Good morning guys. We will be discussing about the Philippines Constitution, Article 3, the Bill of Rights. Let's start. In Section 1 of the Bill of Rights, stated that no one shall be deprived of life, liberty, and property, nor any person shall be denied the equal protection of the law. Sinasabi sa Section 1 na ito na hindi pwedeng patayin o i-deprive ang isang tao at pinapahayag din dito yung mga right ng tao na mabuhay at maging malaya at yung right ng mga kanyang property. In Section 2 naman, the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature or any purpose shall be inviolable, and no search warrant or warrant of arrest shall be issued except the probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, in particular describing the place to be searched and the persons or things to be seized. Sinasabi sa karapatang ito na hindi mo pwedeng arestuhin or kapkapan ang isang kahina-hinalang tao. Depende na lang kung ito ay caught in the act. At sinasabi rin dito na hindi mo pwedeng pasukin ang isang bahay para ikaw ay mag-search kung ikaw naman ay walang hawak na search warrant. Depende na lang kung ikaw ay pinahintulutan ng nasa sa taas para mag-search sa kanilang bahay. Section 3 of the Bill of Rights, the privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court or when public safety or order requires otherwise as prescribed by law. Sinasabi sa section na ito na hindi pwedeng basahin o pakinggan ng kahit sino man ang iyong private message o iba pang usapan. At kung balak mo mang gamitin ang ganitong bagay upang kumuha ng ebidensya sa isang tao ay hindi mo pwedeng magamit ito bilang ebidensya dahil ito ay paglabag sa right of privacy ng isang tao. Sa madaling salita, ang pagkuha ng ebidensya sa maling paraan ay matatawag na fruit of poisonous tree. Section 4, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Dito sa section na ito, nakasaad yung freedom of speech ng mga tao at mga karapatan na punahin ng mga tao ang gobyerno kung ang freedom of speech ay para lamang sa pampublikong interes. Sinasabi din dito sa section na ito na hindi mo pwedeng parusahan ang mga nagsasalita at nagpapahayag ng mga saloobin ng tungkol sa isyu ng lipunan. Section 5 of the Bill of Rights, no law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. The free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall forever be allowed. No religious test shall be required for the exercise of civil and political rights. Ito ay ang karapatan nating maniwala sa ating mga relihiyon. Ang karapatang ito ay hindi maaaring pakialaman ng kahit sino o maging ang gobyerno man. Sapagkat sa dami ng mga relihiyon sa ating bansa, hindi mo rin masasabi ang mga iniisip ng mga tao sa bawat relihiyon. Section 6 of the Bill of Rights, the liberty of abode and of changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court, neither shall the right to travel be impaired except in the interest of national security, public safety, or public health as may be prescribed by law. Sa section na ito ay sinasabi lamang na ang ating karapatan sa paglalakbay o paninirahan sa ibang lugar ay walang sino man ang mangangailam sa atin. Ang sakit na dala ng coronavirus ay talagang napakadalubhasa kaya sinususpende yung mga paglipat o kailangan ng bagong patakaran bago ka makalipat sa isang lugar. At isa pang halimbawa nito ay yung rebellion
or yung mga may gera sa lugar, kaya sinususpende yung mga taong gustong lumipat sa lugar na yon. Section 7. The right of the people to information on matters in public concern shall be recognized. Ayon sa karapatang ito, sinasabi na ang mamamayang Pilipino ay may karapatang suriin, tignan, at alamin ang record ng gobyerno na may kinalaman sa pampubliko. Ang karapatang ito ay eksklusibo para lamang sa mga mamamayang Pilipino, ngunit maaari itong gamitin ng dayuhan o banyaga upang gamiting pagdinig sa mga kaso na kanilang kinasangkutan. Section 8. The right of people, including those employed in the public and private sectors, to form unions, association, or societies for purposes not contrary to law shall not be abridged. Ang karapatang ito ay kaugnay din ng iyong karapatan sa self-expression dahil ang pagsali o hindi pagsali sa isang pangkat ay maituturing mo na pagpapahayag mo sa isang issue. Naniniwala ang konstitusyon ng Pilipinas na mas magiging mabuti ang pagbibigay ng mensahe sa pamahalaan kung ang magsasagawa nito ay isang grupo at hindi individual. 9. Private property shall not be taken for public use without just compensation. So, ibig sabihin, ang pamahalaan, meron siyang kakayahan na kuhanin ng isang pribadong lupain upang gamitin ito para sa isang pampublikong gawain. At itong kapangyarihan ng gobyerno na ito ay tinatawag natin na power of eminent domain. Section 10. No law impairing the obligation of contract shall be passed. Ayon sa karapatang ito, hindi maaaring magpasa ng batas ang pamahalaan na sumisira o nagpapasawalang bisa ng mga kontratang nagawa. Say for example, si A and B, nagkaroon sila ng kasunduan ng 1999. Then, 2020, naglabas ng batas ang pamahalaan na maaaring makapagpabago sa mga terms and condition sa kanilang kontrata. Ngunit, magiging valid pa din ang kanilang kontrata kung ito ay mabuti at hindi makakasira sa pampubliko. Then, paano naman masasabi natin hindi na siya magiging valid? Kung halimbawa, A and B nagkaroon ng kasunduan ng 1999, then yung kontratang kanilang pinagkasunduan ay about gambling, and 2000 naglabas naman ng pamahalaan ng batas laban sa gambling, doon magiging hindi valid yung kontrata na kanilang pinirmahan. Section 11. Free access to the court and quasi-judicial bodies and adequate legal assistance shall not be deemed to any person by reason of poverty. Ibig sabihin, mawawalan ng saysay ang karapatan ng isang tao kung mawawalan ito ng karapatang humarap sa korte ng dahil sa kahirapan. Isa itong katotohanan sa ating lipunan na pag mahirap ka, mahihirapan kang lumaban sa korte. Ngunit, kaya ipinasa ang batas na sa Bill of Rights, Section 11, para bigyan ng libreng abogado ang tao na hindi kayang kumuha nito. Ito'y sa katauhan ng PAW. Section 12, Miranda Rights. Ito ay isang doktrina na ini-implement ng isang police officer sa kanyang inaarestong tao. Nang sa ganon, malaman ng kanyang inaarestong tao o suspect na kung ano yung mga karapatan niya na maaaring gawin. Sinasabi ng police officer, you have the right to remain silent. Maaari kang manahimik at magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin, ay maaaring gamitin panlaban sa iyo sa korte. Then, sasabihin din ng police officer na nandun sa doctrine ng Miranda Rights ay maaari kang kumuha ng iyong abogado at kung wala kakayahan ay pagkakaloob ito ng gobyerno. Lahat ng yon ay kailangang ipaalam ng isang police officer sa kanyang inaarestong tao. At kung hindi niya magawa yon bilang isang officer at hinuli niya agad ang isang tao na hindi niya binasahan ng Miranda Doctrine, ay magiging mali ang pagkakahuli. Bill of Rights Section 13. All persons except those charged with offenses punishable by reclusion perpetua, when evidence of guilt is strong, shall before conviction
be bailable by sufficient surerities, or be released on recognized as by provided by the law. The right to bail shall not be impaired even when the privilege of the writ of habeas corpus is suspended. Excessive bail shall not be required. Nakasaad dito na lahat ng tao, maliban sa mga mahatulan ng reclusion perpetua, ay maaaring magpiyansa kahit na makansela ang kanilang writ of habeas corpus at hindi maaaring pagbayarin ng higit sa kanilang ginawa. Bill of Rights Section 14. No person shall be held to answer for a criminal offenses without due process of law. In all criminal prosecution, the accused shall be presumed innocent until the contrary is proved, and shall enjoy the right to be heard by himself. At nakasaad din sa Section 14 na ang lahat ng akusado ay may tuturing na inosente hanggat hindi pa napapatunayan ang kanilang pagkakasala at may karapatan ding magpahayag at pakinggan ng konseho. Bill of Rights, Section 15. The privilege of the writ of habeas corpus shall not be suspended except in case of invasion or rebellion when the public safety requires it. Section 15. Ang pagkakaroon ng writ of habeas corpus ay hindi maaaring mabaliwala o ipahinto maliban kung ang kaso ay may kinalaman sa pananakop at rebellion at pagkakaramay ng pamayanan. Bill of Rights Section 16. All persons shall have the right to a speedy disposition of their cases before all judicial and quasi-judicial or administrative bodies. Nakapaloob sa Section 16 na ang lahat ng tao ay may karapatan ng isang malinis at mabilis na proseso ng kanilang kaso. Bill of Rights, Section 17. No person shall be compelled to be a witness against himself. Ayon sa Section 17, hindi dapat pilitin ang isang tao na tumistigo laban sa kanyang sarili. Bill of Rights, Section 18. No person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspiration. No involuntary servitude in any form shall exist except as a punishment for a crime whereof the party shall have been duly convicted. Ayon sa Section 18, hindi dapat i-detain ang sinumang tao dahil lamang sa kanyang paniniwala at hangaring pampolitika. Hindi rin dapat pairalin ang anumang anyo ng sapilitang paglilingkod, maliban kung kaparusahang hatol ng pagkakasala. Excessive fine shall not be imposed nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted, neither shall death penalty be imposed unless for compelling reason involving heinous crime. Ayon sa Section 19, hindi dapat patawan ng labis na multa o pagmalupitan at di makataong parusa at kamatayan maliban kung ang ginawa ay buktot na krimen. Section 20. No person shall be imprisoned for debt or non-payment of full tax. Ayon sa Section 20, hindi dapat ibilanggo ang isang tao na dahil ng pagkakautang o hindi pagbabayad ng sedula. Section 21. Person shall be twice put in jeopardy of punishment for the same offense, if an act is punished by a law and an ordinance. Conviction of article under it shall constitute a bar to another prosecution of for the same act. Section 21. Hindi dapat na ang isang tao ay makalawang mapasanganib ng kaparusahan sa iibang paglabag. Kung pinarurusahan ng batas at ng ordinansa ang isang kagagawan, ang pagkaparusa o pagkaabsuelto sa ilalim ng alinman dito ay magiging hadlang sa iba. Pangpapag-usig gayon din kagagawan. Section 22. It is no ex post facto law and bill of attenders. Sa no ex post facto law, sinasabi dito na maaari kang kasuhan o maaring kasuhan ng isang aksyon na ginawa bago pa man ito dumating. Halimbawa, ako, may ginawa akong isang bagay noong 2022, then 2021, naglabas ang batas na nagbabawal sa aking aksyon na ginawa ng 2022. If
the no ex post facto law is implemented, then maaari akong maging guilty. Ang Bill of Attaiндers, it is a legislative act na kung saan ito'y pag-aresto o paghuli sa isang tao nang walang pagliliti sa hukuman.